So ngayon, sa vlog na to, update natin yung mga road bike, gravel, and fixie. So aalamin natin kung magkano na yung presyo dito, ano nga ba yung mga nagmura. Yung mga gusto nga pala ng aking bag, yung Usagi bag na yan. Nandiyan lang yung link sa baba. So pinangarid ko yan, pinangagala ko yan. Kung nakamotor ka, mas malaki advantage ito. So like, comment, share, and subscribe. Let's go! Maglalakbay ako, pag-uusap sa kawalan. Okay, papakita ko sa inyo yung mga latest dito kay Buddy Bikes Cavite, yung latest price or update ngayong buwan ng October, yung fixie, gravel bike, and road bike. So, simula tayo sa baba. So, sa baba ay merong Silk B2, dating 11,300, ngayon 10,800 pesos. So, yung mga mapagitin ko dito ay meron na akong bike check niyan. Almost 98% dito ng mga bisikleta ay meron na akong bike check. Lahat yan ay na-bike check na area ng Sobe It. So, ganyan tayo, kapogi. Hindi, charot lang. So, ito ay Silk B2. Itong katabi niya si Pro Max PR, ano to, 20. Ito yung gravel bike, 599. Ayan, dating 7.5. So, hindi pa rin siya, last month yata, ganyan pa rin yung presyo niya. 6,000 pesos, gravel bike. Ito yung pinaka-budget na gravel bike na nakita ko sa market. Itong katabi niya, si Garuda naman to. Garuda Eagle. Ayun, Agila pala to. 5,200 pesos, gravel bike. Ito. So, halos same lang sila ng itsura. Ganito yung shifting nila. Ayan. Ito yung shifting nila. So, parehas lang sila. Mas mura lang to na 800 pesos. 5,200, si Garuda Eagle. Ito namang si Pro Max PR20 ay 6,000 pesos. Nakalimutan ko agad. Tumatanda na alien nyo. Ito naman, Spanker Unicorn R1 95. Ayan. Ito naman ba sa atin, 2022? Okay. Yung mga ganyan. Ito naman si Spanker Anderson R2. Naka-2x speed sensor reflex, 10,100 pesos. Ayan, naging mabenta rin yan dati. Last year, 2022. Spanker Burton R3. Ayan, ito naman 10,699. Dating 11,599. So almost 1K yung binaba nito. Katabi, sino naman to? Sito si Grand Fondo V2S. Ito, nabayad ko ito nung last year. 12,000 pesos, dating 13,800. Pero 14,000 yata ka nabayad ko ito, yun yung presyo pa niya. Pero ngayon, 12,800 na lang siya. Si Grand Fondo V2S, naka-2x 8-speed, tsaka naka-sensa P. Ito yung 10-speed. Ayan. Naka-2x 10-speed na yan. Sa katabi niya, si Tosic R-Type Disc, 2x9-speed, 12,799. Dating, 13,999. Ayan, may kit 1,000 yung binaba, 1,200. Sa katabi, si Tosic R-Type Disc ay 12,799. Ayan. Parang parehas lang. O, parehas nga lang pala ito. Ito naman si, ito naman yung rim brake pala. So, dalawang klase. Ito yung Tosic R-Type na rim brake. 12,499. Yung cash niya ay 12,499. Yung card naman niya ay 13,499. Yung disc brake version ay plus add ka lang ng ano, mga 200. Ayan, 200 pesos nga. Hindi, 300 pala. Ayan. 12,799 naman. So, mas bigat ng konti ito kasi nga naka-disc brake to. Compare dito sa naka-rim brake na R-Type. May bike check naman akong dalawa na yan. Search naman sa YouTube, Tosic R-Type. Lalabas na yan, disc and rim brake. Tosic R-Type, ito naman yung rim brake pa rin. Parehas lang, 12,499. Yan yung kulay niya. Ito ang katabi. CPR40, ito yung aero bike. 2x8 speed, naka-L2. Ito naman yung 999. So, same price pa rin to. Hindi gumalo yung presyo niya. Pero yung kulay, I think ganun pa rin. Pero yung orange, bihira ako makita to. Ayan. Ay, hindi pala to. Orange, pink pala to. So, katabi naman niya, sino to? Katabi niya si PR20 naman. 7,800 pesos. Naka-L2, 2x7 speed. Ayan, 7,800. Katabi, sino to? Si PR50 naman. Ito, nabayad ko ito ng 2021 pa. Ayan, 2x9 speed. At guys, 10,000 pesos. So, kapresyo ni PR40. Ayan, ito yung itsura niya. So, 2021 ko nabayad check yan. Doon nagkakamali, nakasayin sa Ignite din siya ngayon. Sa katabi, ito si Sunpid naman. Sunpid Triton, ito 14,500 pesos. Ayan, so dati kumalo ito ng 17. Pero ngayon,
Ito na yung presyo niya ng cash. Kung doon nagkakamali, ito yung presyo ng Triton doon sa kanilang Shopee or sa online. Ayan. Pero kung cash nyo bibilin, 14.5. Ang laki ng tipid nyo. 14.5. Kasi may delivery din naman niya pag sa Shopee. Ito naman, T-Rex Infinite. Ito yung malaking binaba. Around 20,000 to dati. 20,900, 2x12 speed. 12,499. Ilang beses ko namin itong nagawa ng content si T-Rex Infinite. So, search na lang sa YouTube. Lalabas na yan. Sa channel ko, sa Facebook, lalabas na rin T-Rex Infinite. So, kung sa YouTube, mas madami doon. Madami akong nagawa content dito. Kinumpir ko ito sa iba. Kaya sabi ito, kinumpir ko din ito. Ayan. 14,999. Katabi, si Gent RB700C. Ito, this year lang din nilabas to. 5,700 pesos. 3x7 speed aero. Aero na road bike to. Ito ang katabi, Garuda. Garuda Fixie V2. Ito yung version to ng Garuda Fixie. 3,800 dating Ford 1. Ayan, 300 pesos yung binaba nito. Iba na, iniba siguro yung ano, itong kulay ng drop bar niya. Anong bar tape niya. Ito naman, si Maxstar road bike. Dating 3,800, 3,500 na lang. Ayan. Ito yung naka single speed. Nabayad ko na rin yan. Kesport Ultimate Aero. Ito, ilang beses ko lang nagawa ng content to. 2x9 speed. Ito yung nakasuwara version. Ito yung pumalo dati na almost 30,000 pesos. Ayan, 25,000 na lang. Ayan, dating 26,900. Ayan, yung Ultimate Aero. Size nito, tignan natin. Size 45. Nakalagay na rin pala. Forever G70. Ito naman yung mas budget na version. Kung gusto nyo nung naka-Claris na road bike, ito. 13,500 pesos. May budget naman ako na ito. Search nyo lang sa YouTube. Forever G70 lalabas na yan. 2x8 speed. Ayan, dating 14.5, 13.5 na lang ngayon. Dumaba na rin talaga siya. T-Rex Infinite. At Infinite ulit siya. At Challenger pala ito. Challenger Climb. Ito, this year lang nilabas ako doon kakamali. 14,999 dati, ngayon ay 13,999. So, less 1,000. May ganda na kulay nito ah. Gray. Gray silver na pinaghalo. So, katabi naman niya, si Mountain Peak Striker. Ito yung hot cake nung pandemic 2020, 2021, 2022. Ito yung hanapin talaga. 2x9 speed, Shimano. Ito yung nakasora. Ayan. Dating 25, ngayon ay 22,900 pesos. Alam nyo ba, pumalo ito ng almost 50,000? Binibenta sa online yan, sa marketplace noong panahon ng pandemic, 2020, nang around 29,000 to 30,000 pesos. Pero SRP talaga nito is around 19,000 kung doon nagkakamali. Yung regular price niya. Claris version niya ata yun or Sora na rin. So, hindi ko na matandaan. 22,900 na lang siya ngayon. From 25,999. Kahit pa paano, bumaba na rin. Tosic Targa 1.0 naman, 11,499. Ayan, dating 12,500. Gravel din yan. Trepid Factor. Ito, nilabas to last year. Nabagay ko to. Tapos nilabas ulit ngayong taong 2023. 13,800 pesos. 2x9 speed, 14,800 noon. So, less 1,000 siya. Kanumpar ko to sa isang gravel bike pa eh. Kay Beta Hapon, 15 cents katabasan. Kaso wala na yata ngayon. Ito, katabi pala, speaking. Katabi niya pala. 12,700 pesos dating 15,000 to eh. Pero 13,500 nakalagay dito, dating 15,000 to 14,000 to. Ngayon, 12,700 siya. Ayan, ito yung nakasensa Ignite, pero hindi pa ito yung Keeper Edition. Ah, Keeper Edition na pala ito. So, pag Keeper Edition, ito yung naka-cable actuated hydraulic. So, pag sinabing cable actuated hydraulic, yung pull niya, pag nagbabrake ka, ay mechanical pa. Ayan, yung kable. Ayan yung kable niya pag nagpo-pull ka, pero yung hydraulic niya nandoon. Pagpiga. Yun yung pumipiga sa kanya. Ayan. Asan ba yun? Bigayin ko. Ayan. Nasa taas, hindi ko masyado maabot. So, cable actuated hydraulic, 12,700 pesos. Ito naman, Crosta Gravel. Ito naman yung isa pa sa mabenta. Ni Crosta na gravel bike. Ito yung Vento 3. So, mayroon akong subscriber na nadala to sa Saudi. Kaka-comment lang sa akin ngayong araw. Ayan, 13,800 ngayon ang presyo niya. So, nai-import niya to doon sa Saudi. Doon na yata siya nag-work ngayon. Crosta Vento 3. So, okay na rin to.
So pwede itong panlaban dito kay ano, kay Half Moon in dito. Kay Tripod Factor. So 13-8. Okay yan, galante yan. Nagawan ko naman ng ilang beses na content yan. Si Krosta. Ito yung Vento 3. Ito naman Java Siluro 2. Yung unang version nito, yung road bike, kaso wala na. Yung gravel na lang available ngayon sa market. Hindi ko sure ha, sa ibang bicep kasi wala nang gantong siluro na road bike ngayon kasi gravel na. 26,499 pesos, nakasend sa decaf, 12.7 at 2x9 speed, tapos nakasuwara. Ito yung medyo may pagka-tapsoy. Suwara yung FDR nito kung di ako nagkakamali. Ayan niya. Tapos naka-decaf yung brake niya. Ayan, parang kape lang. Ayan. Diba ganun yung cappuccino eh, no? May pagka-aero naman yung ano niya, medyo may pagka-flat dito. Ayan. Yung kanyang drop bar. So yan, yung mga available dito ngayon. Sa Budget Bike Cavite ngayong buwan ng October. Kung mayroon kayo nagustuhan, yung kanilang Facebook page, detail. And yung kanilang Shopee, ay nandyan lang sa baba. Yung mga to, lahat yan, ay nakikita nyo sa kanilang Shopee page, nandyan lang sa baba. Yung link, kung mayroon kayong nagustuhan, puntaan nyo lang yung link dyan sa baba, nandyan na. Contact number, nandyan na rin sa screen. And home credit, pwede naman dito, credit card, GCash, mga payment nila. Ayan, mga alien. So, patalang kayo dito. Madami kayong choices. Helmet, MTB, gravel na ba? Ayan. So, mante tayo ng update dito. May mga helmet. Madami ding bago dito. So, may mga nakasale dito. Ulitin ko. May mga nakasale dito. Ayan. So, na pakita ko na to sa unang vlog ko. Kung mayroon kayong nagustuhan dito na ganyan. Faxter, Gomax, T-Rich, and MTP. So, yung sale na kayo dito na ganito ay para sa mga MTB lang. So, wala sa mga road bike. Ayan, so kung nagustuhan nyo yan, punta lang kayo dito sa Budget Bike Cavite, address nila, ayan dyan, dito yan sa Patatriona, Golden City, Imus, Cavite. So ayan, ano masabi nyo? Yung mga gusto nga palang bumili ng aking bag, ayan, Usagi. So yung link nyan, nandyan sa video description, pinang-raid ko to. Ayan, so mukha tayong, kung gusto nyo pumogi katulad ko, bumili kayo nito. Ayan. So yun lang mga alien, like, comment, share, subscribe, so be it, I love you all. Sign up. Maglalakbay ako patungo sa kawalan. Batang 90s, hindi, alien 90s pala.